Minsan ay isip tamo, bakit palagi tana mong mapipili? Ay isip tamo, no ka rin taba may kulang. Atin bang sinobra? O kung atin bang mali kaya katamo? Pero yung tutunanin niya, tamig kulang. Tamo rin sinobra. At mas lalo nga lang mali kaya katamo. Ing tutunayan, yang may kamali para intindyana, tanggapan at lugurana ka. Kasi, nung kalugurana ka ning metong nga tao, tanggapana kang buong buo. At mo kailangan magpayo para aburyana ka, nano ka man o nino ka man. Ining pakatanda-tanda ng tamo. Magbayo ka dahil bisa kang magbayo. Alwaytang bisa kang magbayo para aburyana ka ning taong burin. You deserve a better person. At worth it ka.